Kinamak na Manugang Kabanata 153 May isang dayuhang kapangyarihan, gusto niyang patayin si Li Tai Lei dahil miyembro ng Jing City ang kanyang ama. Pagkatapos niyang marinig ang tungkol sa mga ginawa ni Li Tai Lei, gusto niya itong patayin para bigyang babala ang iba. Noong araw na iyon, nakahanap siya ng dahilan para ipasarado ang kumpanya ni Li Tai Lei at hinintay si Li Tai Lei na mag para humingi ng tawad. Pero sinong mag-aakala na wala pang tatlong araw ay lulutang ang bangkay niya sa ilog, na hindi mabilang ang mga sugat sa katawan? Matagal nang nag-imbestiga ang mga kinauukulang departamento at pinag-isipan na malaman nila na siya ay nakainom at sumugod sa ilog. Gayun paman, sa bilog ng mga maimpluwensyang tao sa Haicheng, mayroong isang balita na hindi alam kung ito ay totoo o mali. Nalaman nila na si Li Tai Lei ang may kagagawan nito. Mula ngayon, ang unang bagay na gagawin ng mga maimpluwensyang tao ng Haicheng pagdating nila sa Haicheng ay ang magalang na pumunta sa Li Family at bumisita sa pantalan upang imbitahan sila sa tsa. Ni hindi nila kayang saktan ang mga maimpluwensyang tao, at ang Gao Family ay hindi rin ang ahas na saktan sila. Kinabahan si Gao Junwei, mabilis siyang tumakbo pasulong at sinabi kay Li Tai Lei sa mahinang boses, Director Li, please calm down. This is all my fault. Pagbalik natin sa Haicheng, pupunta ako para personal na humingi ng tawad sa aking ama. Hindi man lang nagtaas ng talukap si Li Tai Lei, hindi man lang siya nilingon. Si Wei Ming, na nakatayo sa tabi niya, ay lumakad at sinampal si Gao Junwei, na naging sanhi ng pag-agos ng dugo mula sa kanyang bibig. Sino ka sa tingin mo para makipag-ayos kay Director Li? Hindi ka karapat dapat. Natambos si Gao Junwei sa lupa. Ang kalahati ng kanyang mukha ay mabilis na namamaga at naging duguan. Isang ngipin sa harap ang lumabas sa kanyang bibig. Sa sobrang sakit ay namumungay na ang kanyang mga ngipin, ngunit hindi siya naglakas loob na sumigaw ng malakas. Tahimik ang buong koridor. Nagtakbuhan na ang lahat. Mahigpit na nakalok ang pinto ng ward. Lahat sila ay natatakot na masangkot sa gulo. Sa sobrang galit ni Jane Lewis ay nanginginig ang buong katawan. Tinuro niya ang ilong nito at malakas na sinabi, masyado kayong mayabang. May batas tayo. Paano siya ang pinakamamahal na tao sa Hai Cheng? Isa ka lang ulo ng mga manluloko. Hindi mo kayang bayaran ang salitang pinakamayaman na tao. Jane. Gusto siyang pigilan ni Gao Junwei, ngunit huli na ang lahat. Sa sobrang takot niya ay bumagsak siya sa lupa. Nililigawa niya si kamatayan. Maging ang mga maimpluensyang tao ng Jing City ay hindi nang ahas na sumigaw sa harap ni Li Tai Lei. Tinuro talaga ni Jane Lee West ang ilong ni Li Tai Lai at pinagalitan siya. Nakataas lang ang ulo niya at pinaglalaroan ang buhay niya. Hehe. Dalawang beses na tumakhim si Li Tai Lai at casual na iwinagayway ang kanyang kamay sa kanyang likuran. You have got throw her down from upstairs. Pagkasabi nun ay inutusan niya si Wei Ming. Pumunta ka at maghanda ng 10-10 milyon. Pagdating ng panahon, bayaran mo siya ng pera para sa kanyang buhay. Tretuin mo lang ito bilang natatalo ako sa isang laro ng baraha. Mabilis na lumabas ang kanilang bodyguard na nakaitim, hinawakan ang braso ni Jane Lewis, at kinaladkad siya patungo sa bintana. Jane, Jane. Natakot si Helena sa kanyang talino at mabilis na sumugod she was a shrew who was afraid of people but in front of a true ruthless person, she was not enough. Agad na tinulak ni Helena si Gao Junwei, Junwei, wala ka bang kapangyarihan at impluensya kay Hai Cheng? Mabilis na pumunta at humingi ng awa kay directly at hayaan siyang maawa kay Jane. Hindi nang ahas si Gao Junwei na gumawa ng tunog. Kahit anong tulak ni Helena sa kanya, hindi siya kumikibo. Wala talagang choice si Helena kundi ang magmura sa puso niya. Tinulak niya si Gao Junwei palayo at umiiyak habang sinusundan siya nito. Pero agad siyang hinawakan ng dalawang bodyguard at hindi na siya makalapit. Bit iwan mo ako. Buong lakas na nagpupumiglas si Jane Lee West at namumula ng may mapupulang mga mata, kung may kakayahan ka, patayin mo ako. Hindi ako naniniwala na walang batas sa mundong ito na maaaring magpapahintulot sa iyo na gawin ito kahit anong gusto mo, kahit mamatay ako, hindi ka bibitawan ng asawa ko. Saway ni Helena habang umiiyak, Jane, huwag mong banggiti ng basurang iyon na si Alex Dixon. Kung may kaunting kakayahan man siya, mabubuli ka pa ba? Alex Dixon. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Lee Tyley, at nagtanong, ang asawa mo. Alex Dixon ba ang pangalan niya? Jane Lewis gritted her teeth and said, so what if he is? Napabuntong hininga si Li Lei at biglang natigilan. Nakita niya ang ugali ni Helena kay Gao Junwei at naisip niya na siya ang kanyang manugang. Hindi niya inaasahan na si Alex Dixon pala yon. Tapos na, naging berde ang mukha ni Li Lei at tumutulo ang malamig na pawis. Nagpumiglas ng husto si Jane Lee West at galit na nagmura. Mababa ang tingin mo sa batas. May paglalagyan ka. Pinunasan ni Litay ang kanyang pawis at ngumiti ng paumanhin, buti na pag-alitan. Ihagis mo ang tanggang iyon mula sa Gao family. Director Lee, siya ang nagpagalit sa iyo. Bakit ako ang ibinato? Niyakap ni Gao Junwei ang kanyang ulo at pumulupot sa lupa. Kinakabahan siya na nanginginig. Nang marinig niya na tatapon siya ni Litay agad siyang nataranta. Mabilis niyang pinutol ang ugnayan kay Li Tailei at sinabing, Director Li, ako, wala akong kinalaman sa kanya. Tama, Direct Li, hindi ako pamilyar sa babaeng ito. Maaari mo siyang harapin kahit anong gusto mo. Walang kinalaman sa akin. Gao Junwei, ano ang sinasabi mo hindi ka pamilyar sa anak ko? Sa sobrang galit ni Helena ay hindi na niya nakayanan. Sinampal niya siya tinalikuran siya ni Gao Junwei at galit na sumigaw, Old Shrew, matagal na kitang hindi gusto. Nahulog si Helena sa lupa at sa sobrang galit ay muntik na siyang mawala ng malay. Ngayon pa lang, mukha pa siyang ikadalawampiet apat na anak na manugang, at tinawag pa ang kanyang sarili na ina, ngunit ngayon ay naging pagalit siya at hindi nakilala ang sinuman. Gao Junwei, mali ang paghusga ko sayo. Malakas na nagmura si Helena, now I understand. You want to take advantage of my daughter. Don't say it so badly, di ba gusto mo rin makakuha ng pera sa akin? Tumayo si Gao Junwei at ngumisi, at saka, may asawa na ang anak mo. Paano kung gusto kong maglaro? Kuwag mong seryosohin. Tumingon si Gao Junwei at magalang na sinabi kay Li Tai Lei, Director Li, wala akong kinalaman sa Li West Family. Sinaktan ka ng babaeng ito. Tuturuan ko ito ng leksyon. Pagkasabi noon ay sinampal niya ang mukha niya. Si Jane Lee ay ganap na natigilan. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. Nanlamig ang buong katawan niya. Kalikasan ng tao paanong napakadilim. Puno ng lakas ang sampal ni Gao Junwei. Natatakot siya na masaktan niya ang underground boss ng CCT. Ano ang isang babae? Ang kanyang buhay ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay. Sa sandaling ito, bigla siyang sinipa ni Li sa Chan. Ah, Natigilan si Gao Junwei. Napasigaw siya at bumagsak sa lupa. Napahawak siya sa tiyan at napasigaw. Director Lee, bakit mo ako sinipa? Natigilan sina Jane Lee West at Helena. Sinabi ng isa sa mga bodyguard, Director Lee, ibabagsak ko ba itong lalaki at babae? Itapon mo ang nanay mo. Sa sobrang galit ni Lee Tyley ay umungol siya at sinampal siya. Pati ang ingay ng nayon ay narinig sa sobrang takot ng ibang bodyguard ay agad niyang binitawan ang kamay niya. Nagpumiglas si Jane Lee West na kumawala at nagmura, Li Tyley, eh, gawain ba ito ng tao? Nagmamasid ang langit. Gumagawa ka ng masasamang bagay. Mas masahol ka pa sa hayop. Mamatay man ako at maging multo, hindi kita pakakawalan. Sa sobrang takot ni Helena ay halos may ihi na niya ang sarili at agad na napaluhod. Director Lee, huwag. Kuwag! Kuwag makipagtalo sa anak ko. Hindi siya matino. Biglang humakbang si Lee Tyley at yumuko ng malalim kay Jane Lewis. Miss Lewis, ang ganda ng puso mo. Napakagaling mo. Mas masahol pa ako sa hayop. Isa lang akong bulag na aso. I deserve to die 10,000 times for my crimes. Nakikiusap ako kay Miss Lewis na patawarin mo ako. Ang kanyang tono ay sinsero at ang kanyang puso ay sumasakit. Sa sobrang takot ni Li Tai Lei, muntik na siyang masira. Sa sandaling ito, higit sa isang beses siyang nanaginip tungkol sa pagpapatawag ng kidlat ni Alex Dixon. Kahit na mayroon siyang pera at kapangyarihan, si Master Dixon ay isang Diyos. Kung nasaktan niya si Master Dixon, mamamatay siya nang hindi niya alam kung paano. Nagkaroon ng ganap na katahimikan sa paligid. Mahigit sampung pares ng mga mata ang nakatutok kay Li Tai Lei. Mariing pinunasan ni Gao Junwei ang kanyang mga mata at ibinuka ang kanyang bibig sa gulat. Nakikita ba niya ang mga bagay, o si Li Tailei ay baliw? Ibinuka rin ng mga nakapaligid na bodyguard na nakaitim ang kanilang mga bibig, at halos malaglag ang kanilang mga eyeballs. Ano ang nangyayari? Kabanata 154 Ang sikat na bayani ng Haicheng ay talagang yumukod sa isang babae. Ano ang F asterisk seek? Ito ay isang bagay na hindi pa nangyari noon. Miss Lewis, please forgive me. I actually dared to attack you. I deserve to die. Si Lee Tai Lei ay parang may iyak na. Itinaas niya ang kanyang ulo at debotong tumingin kay Jane Lewis. I was blind. Nakikiusap ako kay Miss Lewis na patawarin mo ako. Natigilan si Jane Lewis at napaatras sa takot. Ang taong ito, maaaring sumiklab ang kanyang sakit sa pag-iisip. Nakita ni Lee si Jane Lee West na tulala at mabilis na tumakbo sa tabi ni Helena. Umiti siya at tinulungan siyang tumayo. Lady Shu, natakot ka. Ngayon lang lahat ng iyon ay hindi maiintindihan. Patawarin mo ako. Kasalanan ko ito ngayon lang. Gagawin ko ang lahat para makabawi sa iyo. Sana lang ay makakalma kayo ng iyong anak. Nabigla si Helena sa pabor at sa sobrang takot ay nagmamadali siyang tumanggi. Hindi, wala lang. Wei Ming. Sumigaw si Li Tailei sa malalim na boses, sumulat ng tseke para kay Lady Shu. Kretuin mo na lang ito bilang bayad ko sa kasalanan para sa kanya. Tanong ni Wei Ming, Director Li, magkano? Puno ng pambabola ang mukha ni Li Tailei habang tinanong niya si Helena, MS Shu, sa tingin mo ba sapat na ang isandaang milyon? Kung hindi sapat, magdadagdag pa ako ng isandaang milyon. Magkano? Bamuka ang bibig ni Helena. Kasya sa kanyang bibig pag ilagay ang isang itlog dito. Sabi ni Wei Ming, kami, Director Li, ang nagsabi na hindi sapat ang isandaang milyon, dalawandaang milyon ang sinabi. Oo, oo, lahat ay nakasalalay sa kasiyahan ni Lady Shu. Nagmamadaling tumango si Li Tai Lei at ngumiti ng paumanhin. Lady Shu, ano sa tingin mo? Sorry talaga sa nangyari kanina, patawarin mo ako. Nagsulat na si Wei Ming ng 200 milyong tseke at ibinigay ito kay Li Tai Lei para lagdaan. Hindi man lang ito nilingon ni Li Tai Lei. Diretsyong pinirmahan niya ito at iniabot gamit ang dalawang kamay. Magalang niyang inabot ito kay Helena. Kuminga ng malalim si Helena at tinitigan ang tseke na nasa harapan niya. Bumibilis ang tibok ng puso niya. 200 milyon. Ito ay isang tunay na 200 milyon. Napakaraming pera. Hindi pa siya nakakita ng ganoong bagay sa kanyang buhay. Mabilis na ibinaba ni Letaile ang isa pang mula sa kanyang leeg at ibinigay ito kay Helena na may nakakunot na ekspresyon. Ito ay isang lumang pit ice type na jade tissue. Ito ay may nakabao na 30 carats ng pink na brilyante. Hindi ito mahal, mga 60 million yuan lamang. Ang ganitong uri ng maliit na regalo ay talagang hindi karapat-dapat kay Lady Shu. Gusto ko lang ipahayag ang paghingi ko ng tawad. Please calm down. Huwag kang makipagtawaran sa mga tulad ko. Tumingin si Helena sa cheque at saka tumingin sa Jade Diamond necklace. Sa sobrang tuwa niya ay bumuka at sumara ang ilong niya. Sabi niya, "Ito, para sa akin talaga ito." Oo, oh. umiti si Li Tai Lei at tumango. Nakikiusap ako kay Lady Shu na patawarin ako. Itong pera, itong malaking brilyante. Nagningning ang mga mata ni Helena. Nakalimutan na niya ang nangyari kanina. Inabot niya ang kanyang kamay para kunin ang tseke. Ibigay mo sa akin. Gao Junwei, na nasa lupa, ay ganap na natigilan. Hindi niya maintindihan ang tagpong ito. Akmang kukunin na ni Helena ang tseke, may biglang nagunat na kamay sa gilid at kinuha ang tseke. Tumangala si Helena at agad na sumigaw, Jane, ibigay mo sa akin ang cheque. Isang malamig na tingin ang ibinigay ni Jane Lewis. Sinulyapan niya si Lee Tailey at pinunit ang cheque sa kalahati. Sinabi niya, Mr. Lee, ano ang ibig mong sabihin dito? Ang pera ko. Agad na napasigaw si Helena sa sakit. Mabilis na sinabi ni Lee Tailey, Miss Lewis, it was all a misunderstanding. Akala ko kasama mo si Gaw Junwei. Nagsisi siya ng sobra. Nabalitaan niyang nauspital si Alex Dixon, kaya agad siyang sumugod para purihin siya. Kayun paman, hindi niya inaasahan na ang pagsuyo ay mapupunta sa mga binti ng kabayo. Halos aksidenteng nasugatan niya ang pamilya ni Master Dixon. Sa sandaling ito, lumabas si Alex Dixon mula sa sulok. Nang makita niya ang sitwasyon ay agad na ang nuo. Ano ang nangyayari? Natakot si Wei Ming nang makita niya si Alex Dixon. Napaluhod siya. Napuno ng takot ang mukha ni Li Tai Lei. Nanginginig siya at hindi makapagsalita. Naanlambot ang mga tuhod niya at lumuhad siya sa harap ni Alex Dixon. Nagkatinginan ang mga nakapaligid na tao sa isa't isa. Maging si Gao Junwei, na nakahandusay sa lupa, ay natigilan. Sabay-sabay na ibinuka ng dosenang bodyguard ang kanilang mga bibig, at ang kanilang mga mukha ay natulala. Ang Underground King ng Haicheng, Chen, lahat ay natatakot sa kanyang pangalan. Lumuhad talaga siya sa harap ng isang ordinaryong binata. Naging berde ang mukha ni Li Tai Lei. Hindi niya masabi ang isang kumpletong pangungusap. Napuno ng takot ang buong katawan niya. Sariwa pa sa kanyang isipan ang alaala ni Alex Dixon na tinawag ang Heaven Thunder at binura sa mundo si Yu Jinghai sa panahon ng feng Shui Gathering. Ngayong nasaktan niya ang asawa at biyena ni Alex Dixon, paano kung gumamit siya ng kidlat para pumatay sa sobrang galit? Alex Dixon, kilala mo si Lee Tyley. Nagulat si Jane Lee West kay Lee Tyley, sa katumingin kay Alex Dixon. Pakiramdam niya ay kakaiba ang eksenang ito. Napatingin si Alex Dixon kay Lee Tyley at tumangala na parang walang nangyari. Nilagpasan niya ito at mabilis siyang nilingon. Hindi ko siya kilala. Bumangon ka na. Natigilan sandali si Li Tailei at napatayo sa takot. Nagulat na sabi ni Helena, kung gayon, bakit sila natatakot kapag nakikita ka? Nagkibit balikat si Alex Dixon. Hindi ko alam, baka nadulas at nahulog. Oo, oo, oo. Nadulas sila at nahulog, mabilis na sabi ni Wei Ming. Tila nagising din si Li Tailei sa panaginip at agad na tumangu. Ako, tumayo ako ng matagal at nanlambot ang mga paako. Wala akong kilala na Alex Dixon. Nakabuka ang bibig ni Gao Junwei, at nakalimutan pa niya ang sakit. Hindi talaga sila magkakilala. Hindi kaya ngayon lang nagpanggap si Li Lei na natakot sa harap ni Alex Dixon. Anong nangyari ngayon lang? Naglakad si Alex Dixon sa harap ni Jane Lewis. Sinabi sa kanya ni Jane Lewis na nakilala ni Li Lei ang maling tao. Kumunot ang nuo ni Alex Dixon at lumingon kay Li Tyle. Nanlambot muli ang mga binti ni Li nang makita siya. With a tung, lumuhad ulit siya sa harap ni Alex Dixon. Ang Heaven Thunder ay hindi peke. Ayaw niyang tamaan ng kidlat. Nang makita nila ang amo na nakaluhod kay Alex Dixon, hindi alam ng dosenang bodyguard kung ano ang nangyayari, mabilis silang sumunod. Sa isang sandali, ang dose-dose ng mga tao ay lumuhad sa lupa sa isang madilim na masa, ang kanilang kahangahangang paraan ay kamanghamang ha. Bakit lahat sila nakaluhod? Taking gulat ni Helena. Pagtayo. Ang pagtayo ng sobrang tagal ay namamanhid ang mga bintiko. Napuno ng takot ang buong katawan ni Letailei, at halos hindi siya makapagsalita habang nanginginig. Tapos manhid ang mga paa nila. Itinuro ni Helena ang grupo ng mga bodyguard na nakaitim. Malinaw niyang naalala na ang mga taong ito ay mabangis at mabangis, lalo na si Wei Ming. Napakabangis niya kaya nakapatay siya ng mga tao nang hindi kumukurap. Ngunit ngayon, ang mabangis na mga Diyos na ito ay masunuri na nakaluhod sa lupa, kasing masunuri ng mga tupa. Malamig ang mukha ni Alex Dixon, at walang sinabing tumingin kay Li tai Sa ilalim ng kanyang mga titig, si Li tai ay tila nakaramdam ng hindi nakikitang pagpindot sa kanyang ulo. Hindi man lang siya ng ahas na bumangon at sinabi sa nanginginig na boses, Mr. Dixon, mali ako ngayon. Mali ang nakilala ng aking mga asong mata. Wala siyang lakas ng loob na bumangon. Sobrang pinagsisihan niya ito. Napakunot ang nuo ni Jane Lewis at sinabi kay Alex Dixon, nagsorry na si Director Lee. Maliit na bagay lang. Buti na lang naayos na ang hindi pagkakaunawaan. At saka, tayo naman talaga ang nagkamali noong una. Nang hindi, ipinalam kay Director Lee, kinuha namin ang kanyang ward. Salamat, Mrs. Lin. Puno ng pasasalamat ang mukha ni Lee Tai Patuloy siyang yumuko kay Jane Lee West. Kabanata 155 Mabilis ding sinabi ni Helena, ibigay mo sa akin ang Jade na iyan at ako ay hihinahon. Kung hindi, hindi kita bibitawan. Hindi na hinintay ni Li Tai Lei na tanggapin niya ang regalo at mabilis na hinayaan ni Wei Ming na ibigay ang jade pendant. Tinanggap ito ni Helena at agad na nagliwanag sa tuwa. Director Li, misunderstanding lang yan kanina. Don't worry, I am a magnanimous person. Hindi ko talaga isa puso. Ang piraso ng jade na ito ay walang anim 60 milyon. Hindi pa banggitin ang galit ngayon ni Li Tai Lei, kahit na iunat niya ang kanyang mukha at makatanggap ng ilang malalaking sampal, hindi magdadalawang isip si Helena na gantihan siya. Nang marinig nilang dalawa ang sinabi nito, bahagya namang tumungo si Alex Dixon. Sige, tumayo ka na dyan. Same place lang yan, pero pwede ka pang madapa ng dalawang beses, nasa sayo na yan. Tumayo si Lee Tyley na may takot. Basang-basa ang kanyang katawan sa malamig na pawis. Tumabi siya habang nakababa ang mga kamay. Sinabi ni Jane Lewis kay Alex Dixon, Alex, na-occupy na rin ang huling ward. Kailangan pang lumipat ni tatay sa ibang ward. Huwag kang mag-aksaya pa ng oras sa kanila. Hindi na kailangang magbago. Mabilis na sinabi ni Litaile, Mr. Lewis will stay in my ward. He can stay as long as he wants. Nagulat na sabi ni Jane Lewis, hindi ba gustong manatili ng isang kaibigan mo? Hindi, hindi na kailangan. Mabilis na tumingin si Li Tai kay Alex Dixon at ngumiti ng paumanhin, Mr. Lewis is seriously ill, ang kaibigan ko ay may maliit na sugat lang. Na-offend ko kayo ngayon, just treat it as may kabayaran. Kinawakan ni Helena ang jade at pinasok pa ito sa kanyang bibig at ilang kagat. Puno ng ngiti ang mukha niya. Ito ay isang tunay na jade. Higit sa anim 60 milyon. Ang atensyon ng lahat ay kay Alex Dixon. Tahimik na yumuko si Gao Junwei at naghanda para tumakas. Nakita ito ni Helena at agad na nagmura, Hoy ikaw, saan mo gustong tumakbo? Kanina lang muntik mo nang patayin ang anak ko. Buti na lang matalino ako at hindi na loko sa mga mabulaklak mong salita. Naglakas loob ka pang tumakas. Kuliin mo siya. Umungol si Li Tai Lei. Para siyang duwag sa harap ni Alex Dixon, ngunit sa harap ni Gao Junwei, hindi man lang siya nag-abalang tingnan ang bagay na ito. Malakas na humakbang pasulong si Wei Ming at binuhat si Gao Junwei na parang may dalang manok. Director Li, ano ang dapat nating gawin sa batang ito? Hindi nang ahas si Li Tai Lei na magdesisyon sa harap ni Alex Dixon. Tumingin siya kay Alex Dixon na may nagtatanong na tingin. Malumanay na sinabi ni Alex Dixon, you can do whatever you want. Naramdaman ni Lee ang pananakit ng ulo. Na-offend na niya si Master Dixon kanina. Paano kung magulo siya ngayon? Bigla siyang nagkaroon ng ideya at mabilis na sinabi kay Helena sa isang papuri, Sister Shu, ipapaubaya ko sa iyo ang batang ito upang harapin. Ano sa palagay mo? Hahayaan kitang kumalma. Maaari mo siyang saktan kahit anong gusto mo. Haharapin ko ang lahat ng kahihinatnan. Wala akong pakialam sa Gao family sa Hai Cheng. Hindi maglalakas loob si Gao Jun na magbitaw ng salita sa harapan ko kapag nakikipag-usap sa maliit na batang ito. Ganoon ba, naningkit ang mata ni Helena sa galit. Nang maalala niya ang mga salita ni Gao Junwei, itinaas niya ang kanyang manggas at mabangis na naglakad papunta kay Gao Junwei, pagkatapos ay binigyan niya ito ng isang malakas na sampal sa kanyang tainga. Isang malakas na sampal ang natanggap ni Gao Junwei sa kanyang mukha. Napakasakit na ibinuko niya ang kanyang mga ngipin at bamuka ang kanyang bibig. Humingi siya ng awa, tita, ako po, nabulag ako ngayon lang po. Magulo po kasi ang ulo ko. Alam ko na pong mali ako. Let me go this time. I will buy you a big golden bracelet to apologize to you, kapag nakauwi na ako. Sa tingin mo maniniwala ako sa iyo, isa kang aso ipinakita ni Helena ang kanyang bangis. Bumukas mula kaliwa pa kanan ang dalawang palad niya na kasinglaki ng pamaypay ng dahon ng palma. Kinawayan niya ang mukha ni Gao Junwei ng buong lakas. Ang gintong pulse errors ay wala. May hawak siyang jade pendant na halos mahigit 60 milyon. Paano niya nagustuhan ang gintong pulse errors? Sa labas ng tahimik na ward, patuloy na umalangaungaw ang tunog ng sampal. Ang lakas ng pakikipaglaban na ito ay nagpapaling ng ulo ni Alex Dixon. Mukhang magaan pa ang paghampas ni Helena kay Professor Leo ng Wallace. Mahigit limang beses siyang sinampal ni Helena. Sa sobrang pagod ay kinakapos na siya ng hininga. Namamaga ang pisngi ni Gao Junwei sa sampal. Dumudugo ang ilong niya at nawawala ang isa niyang ngipin. Patuloy siyang sumisigaw at humihingi ng awa. Tita, nagkamali ako. Jane, nakikiusap ako, huwag mo akong hayaang saktan ni tita. Kapag sinaktan mo ulit ako, papatayin kita. Sumimangot si Jane Lewis at sinabing, Nay, kalimutan mo na. Noon lang tumigil si Helena at mabangis na sinabi, Poy, to think na halos mawala na ako sa isip ko at gusto kitang i-recruit bilang manugang ko. Nang makitang galit si Helena, inutusan ni Lei si Wei Ming na kaladka si Gao Junwei palayo. Natahimik na ang lugar na ito, at gusto pa niyang ilabas ang galit sa lalaking ito. Nang inag ang buong katawan ni Gao Junwei, kung mahulog siya sa mga kamay ni Li Tai Lei, mawawalan siya ng layer ng balat kahit na hindi siya mamatay. Nagmamadali siyang sumigaw ng ligaw. Jane, iligtas mo ako. Huwag mong hayaang maaga ako ni Li Tai Lei. Nagkamali ako. Nagkamali talaga ako. Para sa kapakanan ng iyong ama, iligtas mo ang aking buhay. Luluhod ako sayo. Umalang-aungaw sa buong koridor ang kanyang mga hiyawan, na naghihiwalay sa kanyang puso at baga. Nasaksihan din ni Jane Lewis ang paraan ni Lee Tai Kumunot ang nuo niya at sinabing, Director Lee, bitawan mo siya. Si Professor Liu ay inimbitahan ni Gao Junwei. Trituin mo lang ito bilang pagbabalik namin sa kanya. Wala tayong utang sa isa't isa. Pagkatapos sabihin iyon, sinabi niya kay Gao Junwei, mula ngayon, ayaw na kitang makitang muli. Si Li Tailei ay hindi nang ahas na gumawa ng desisyon. Ginamit niya ang kanyang mga mata para makaawa kay Alex Dixon. Umiling si Alex Dixon sa kanyang puso. Napakabait pa rin ang kanyang asawa, ngunit hindi niya alam na inimbitahan niya si Liu Cheng'in. Malamig na sabi niya, lumabas ka sa Jinling. Kung hahakbang ka pa, hindi kita mapapatawad. Ihulog mo siya. Malamig na sigaw ni Li Tai Lei. Agad na binuhat ng kanilang bodyguard si Gao Junwei at itinapon sa bintana. Ah, agad na napasigaw si Gao Junwei sa takot. Isang malaking halaga ng mainit na ihi ang umagos mula sa kanyang pantalon. Ito ay lubhang mabaho. Kasabay ng kanyang pagsigaw ay binanggit siya ng bodyguard. Agad na tinakpe ni Jane Lewis ang kanyang bibig, at ang kanyang puso ay tumibok ng mabilis. Ang walang awa na lalaki ng Hai Cheng ay talagang walang awa. Ito ang ikapitong palapag. Kung nahulog si Gao Junwei, mabubuhay pa kaya siya? Ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng isang tao na namatay sa lugar. Nablangko ang isip niya. Umiti si Alex Dixon at sinabing, huwag kang mag-alala, hindi siya mamamatay. May shed sa ikaapat na palapag, at tinuturuan lang siya ni Lee ng leksyon, para maalala niya. Kung wala ang kanyang mga tagubilin, hindi maglalakas loob si Lee Tyley na magdesisyon ng mag -isa. Sumilip si Jane Lee West sa bintana at nakita si Gao Junwei na walang malay sa shed. Nakahinga siya ng maluwag. Matagal na niyang kinasusuklaman si Gao Junwei, ngunit palaging nagkukusa si Helena na nananatili sa kanya. Ngayon ay nakita na ni Helena ang kanyang tunay na mukha. Maaari itong ituring na isang blessing in the skies. Pagkaalis ni Lee Tyley, sinamahan ni Alex Dixon si Jane Lewis sa ward para alagaan si Albert Lewis. Napaka-epektibo ng kanyang mga table tasks. Higit na mabuti ang kalagayan ni Albert Lewis, ngunit dahil sa craniotomy, kailangan pa niyang magpahinga ng ilang sandali bago siya ma-discharge. Habang inaalagaan ni Jane Lewis ang bienan, lumabas si Alex Dixon sa ward at nakita si Lee Tyley na magalang na naghihintay sa labas ng pinto. Master Dixon, kanina lang ako nabulag. Patawarin mo ako. Agad na napaluhod si Li sa harap ni Alex Dixon na malungkot ang mukha. Si Wei Ming ay hindi nang ahas na tumayo doon, kaya mabilis siyang sumunod at lumuhad. Malamig na sabi ni Alex Dixon, hindi mo alam kung sino ako, at napakatanga mo. Muntik mo nang saktan ang asawa ko, kaya dapat kang masunog hanggang sabo. Kabanata 156 Pakiramdam ni Li Tailei ay para siyang tinamaan ng kidlat. Sa sobrang takot niya ay bumagsak siya sa lupa. Binago ni Alex Dixon ang paksa at sinabing, "Ngunit dahil hindi ikaw ang unang nagkasala at ang aking asawa ay makatuwiran at makatuwiran, magsasalita ako para sa iyo. Sa pagkakataong ito, hahayaan ko ito. Salamat, Master Dixon, sa iyong awa." Si Li ay pawis na pawis. Gama po ang kanyang ulo sa lupa at napakaswerte niya. Maaaring mong naiwasan ang death penalty, pero hindi ibig sabihin na ililibre kita ng ganoon na lang. Mali ako. Handa akong hiniling kay Master Dixon na parusahan ako. Si Li Tai Lei ay yumuko at humipo sa lupa, hindi naglakas loob na tumangala. Sabi ni Alex Dixon, ayokong makita muli ang Gao family sa Hai Chen. Pumunta at kolektahin ang impormasyong sinabi tungkol sa Gao family. Ipauwi mo na lang sa akin bukas. Master Dixon, huwag kang mag-alala. Gagawin ko ito. Tumangu si Li Tai Lei. Sa harap ni Master Dixon, siya ang kanyang apo, ngunit sa Hai Cheng, siya ang hari ng underground. Ang pagkulekta ng isang Gao family ay isang piraso ng cake. Tumangu si Alex Dixon at sinabing, at saka, gusto kong magbukas ng isang real estate project sa Haicheng, ngunit nakakaabala para sa aking pagkakakilanlan na malantad, at wala akong oras upang pumunta sa Haicheng upang pamahalaan ito. Nabalitaan ko na kamakailan, nang iyong kumpanya ay nagnanais na mamuhunan sa isang proyekto sa real estate, kaya sasamahan kita sa pakikipagsapalaran. Na-flatter si Li Tai Lei at mabilis na sinabi, Master Dixon, ito ang aking karangalan. Ako ang magiging nag-iisang shareholder. Kukunin mo ang isandaang porsyento ng mga share, at ako ang mamahala nito sa ngalan mo. Umiling si Alex Dixon at sinabing, hindi na kailangan. Pumunta ka at hanapin si Wang Lisu para pag-usapan ang bagay na ito. Isa pa, maari mong kontaken ang ilan sa mga maimpluensyang tao ng Haicheng na pinagkakatiwalaan mo. Gusto ko silang magtiwala, makita. Kung walang kumikitang negosyo, kahit na kabilang partido ay natatakot sa kanya, hindi niya gagawin ang kanyang makakaya. Bukod dito, ang mga makakamit ng magagandang bagay ay tiyak na hindi makikitungo sa kanilang mga nasasakupan ng hindi patas. Kung walang mga tunay, sino ang handang sumunod sa kanya hanggang sa nilalaman ng kanyang puso? Oo, oh, ang puso ni Li ay ligaw sa tuwa at nagmamadali siyang tumango. Nakarinig siya ng mga chismis tungkol sa Qin family at Wang family sa Jinling City. Lalo na noong malapit ng magsara ang Qin family, nakuha nila ang magandang panig ni Alex Dixon at mabilis na tumaas. Ngayong gustong makipagtulungan ni Alex Dixon sa kanya, huli na ang lahat para magpasalamat siya sa kanyang kabaitan. Kahit na siya na ngayon ang pinakamayamang tao sa Haicheng, mayroon pa rin siyang titulong pinakamayaman sa Haicheng. Sa katunayan, siya lang ang nakakaalam na ang lahat ay dahil sa kanyang namamaga sa mukha. Wala na itong laman sa loob, at marami na siyang utang. tahat sila ay dapat na give in ang silangang pader upang makabawi sa kanlurang pader. Lalo na't kailangan pang kumapit ni Lee Tai Lei. Kung hindi, kapag nalaman na ng kanyang mga kalaban at kalaban na siya ay mahina, tiyak na susugurin siya ng mga ito na parang gutom na lobo at ngumunguya hanggang sa wala na ang kanyang mga buto. At si Alex Dixon ay walang alinlangan na naghagis sa isang sanga ng olibo. Si Lee Tai ay tuwang tuwa at tuwang tuwa. Muling sabi ni Alex Dixon, ito ay isang sikreto. Maliban sa taong hinahanap mo, ayokong malaman ng iba. Naiintindihan. Napangiti si Lee Tai Ayaw niyang sabihin kahit kaninong tungkol sa ganoong magandang bagay. Tumangu si Alex Dixon at kumaway para umalis na si Lee Tai Dati, si Sung Yulu ang humahawak sa lahat ng kanyang investments. Ngayon, ang mga pamumuhunan ay nakaipo ng maraming pondo. Bagamat lahat sila ay mga asset niya, nandoon pa rin ang pamilya Dixon sa likod nila. Nais ni Alex Dixon na mag-iwan ng backup na plano, kaya hindi niya ipaalam kay Sung Yulu ang tungkol dito. Hindi gaanong namuhunan ng pamilya Dixon sa Haicheng. Ang negosyo sa Haicheng ay sarili niyang negosyo. Kung may mga pagbabago man sa hinaharap, mayroon pa rin siyang paraan. Tuldok, tuldok, tuldok. Bumalik si Alex Dixon sa ward. Kinuha na ni Helena ang jade at tumakbo para maghanap ng makakapag-appraise kung magkano ito mabibili. Inaalagaan ni Jane Lewis si Albert Lewis ng iangat nito ang ulo para tingnan siya. Tumapit siya at ibinaba ang tasa at seryosong sinabi. Alex, ngayong wala si nanay, sabihin mo sa akin ng totoo. Kilala ka ba ni Lee Tyley? Oo. matapat na tumungo si Alex Dixon. Maaaring lokohin ang nangyari ngayon si Helena, ngunit alam niyang hindi niya ito mate at tago kay Jane Lewis. Naningkit ang mga mata ni Jane Lewis at tinitigan si Alex Dixon nang walang sinasabi. Kamakailan lamang, nagkaroon siya ng ilang mga hinala at naramdaman na tila may itinatago sa kanya si Alex Dixon. You can't be, manguhula ulit diba? Umiti si Alex Dixon at hinawakan ang kamay niya. Seryosong sabi niya, since I promised you, hindi ko hahayaang makita ng iba ang feng shui for profit. Tapos gagawin ko talaga. Kami naman ni Li Tai Le. nakita na niya ako dati sa Geomantic Omen meeting. Alam mo rin. Pamahiin ang mga negosyanting iyon. Palagi niya akong hinahangaan. Gusto niyang tulungan ko siyang tingnan ang feng shui. Nag-alinlangan si Jane Lewis. Nakita ko na siya. Parang ngayon lang gumagalang sayo. Paano magiging magalang ang underground na hari ng Hai Cheng sa isang sir? Umiling si Alex Dixon at sinabing, may mga taong mapamahiin. Hindi mo may isip kung ano ang kanilang gagawin. So inaamin mo rin na pamahiin ito. Pinandilatan siya ni Jane Lewis at sinabing, noong nakaraan, ayaw nilang aminin ito. Hindi nakaimik si Alex Dixon para siyang nagukay ng butas at tumalon. Nakita ni Jane Lewis ang kanyang dila at naramdaman niyang tama ang sinabi niya. Nakaramdam siya ng kaunting pagmamalaki sa kanyang puso at sinundot siya ng isang ngiti. Enough. Noong nauspital si dad, medyo marami ka rin namang ginawa pagkatapos tumakbo. Hanggat hindi mo ako masasaktan sa darating, patatawarin kita. Asawa, naginit ang puso ni Alex Dixon at hinawakan niya ang kamay ni Jane Lewis sandali bing natigilan si Jane Lewis, at dalawang pulang ulap ang lumipad sa kanyang magandang mukha. Dati, sa pagitan nilang dalawa, parang may patong ng hindi kilalang bagay na naghihiwalay sa kanila. Sa anumang kaso, tila hindi sila mag-asawa. Ngunit ngayon, tila nagbago si Alex Dixon, ang pakiramdam ni Jane Lewis ay naging mas malapit na ang distansya sa pagitan nilang dalawa. Sa partikular na dahilan, hindi rin niya maipaliwanag sa anumang kaso, gumaling na ang pinsala ng kanyang ama, at nakilala rin ng kanyang ina ang tunay na kulay ni Gao Junwei. Ang lahat ay naging maayos na hindi ka panipaniwala. Tanong ni Alex Dixon, nasaan ang taong naging sanhi ng aksidente? Malungkot na sinabi ni Jane Lewis, yung taong naging sanhi ng aksidente. Ang tatay ko mismo ang sanhi ng aksidente, at sinagot pa niya ang tawag sa telepono ng nanay ko sa tabi ng kalsada. Pinagalitan ni nanay ang tatay ko sa telepono. Alam mo rin kung paano ang nanay ko. Tuwang-tuwa ang tatay ko na hindi siya tumingin sa kalsada, at pagkatapos ay may nangyari. Natigilan si Alex Dixon. Wala siyang masabi. Hindi niya akalain na magiging ganito ang mga pangyayari. Tumingin sa kanya si Jane Lee at nakaramdam ng paumanhin sa kanyang puso. Hindi sinabi sa iyo ni Mom ang mga bagay na ito at sinisipa sa iyo ang aksidente ni tatay. Uwag mong isa puso ang init ng ulo ni nanay. I didn't. Umiti ng mapait si Alex Dixon at umiling. Ang hindi makatwirang ugali ni Helena ay maaari lamang maging mas hindi makatwiran at hindi ang pinaka hindi makatwiran. Kahit na siya ay ganap na hindi makatwiran, makakahanap pa rin siya ng isang libong dahilan. Siya ay maaaring mga tuwiran sa kanya. Panay ang hanap niya ng pasaway. Kanina ka pa sinakta ni mamaha. Let me give you a massage, paumanhin ni Jane Lewis. Sasabihin na sana ni Alex Dixon na ayos lang nang may biglang pumasok sa isip niya at sinabi niyang, ito. Parang medyo masakit ang likod ko at masakit ang mga binti ko. Mabuti naman talaga siya, ngunit ito ang unang pagkakataon mula noong ikasal siya na ma-enjoy niya ang massage service ng kanyang asawa. Sa ward. Mayroon ding isang walang lama na kama sa ospital, at si Alex Dixon ay nakahiga dito habang ang kanyang mga mata ay halos nakapikit. Tumabi sa kanya si Jane Lewis at marahang minasahe ang likod nito gamit ang malajaid nitong mga kamay. Itinagilid ni Alex Dixon ang kanyang ulo at nakita ang jade legs ni Jane Lewis sa harap ng kanyang ilong. Tamang tama ang tanawin. Hindi niya napigil ang malunok ang kanyang lalamunan. Abangan ang susunod na kabanata